Kumusta kapatid? May dinadala ka bang problema ngayon? May mabigat ka bang problema ang dinadala ngayon? Yung sa sobrang bigat hindi mo na siya kayang dalhin, hindi mo na siya kayang pasanin. Kahit nagpunta ka na sa mga friends mo, sa mga relatives mo, you tried to seek comfort from them, pero hindi mo masabi sa kanila yung problema ang dinadala mo ngayon. Tapos no choice ka. Kailangan mo ng karamay. Kailangan mo ng comfort. Parang gusto mo nang magsumbong kay Lord. Parang gusto mo nang umiyak sa harapan ni Lord. Kaso may problema na naman. Ayaw mo. Ayaw mong subukan. Nagdadalawang isip ka. Nahihiya ka. Huwag kapatid. Ang sabi ng scriptures sa Psalm 50:15, "And call upon me in the day of trouble, I will deliver thee, and thou shalt glorify me." Ang sabi din sa Psalms 34:17, "The righteous cry, and the Lord hear it, and deliver them out of all their troubles." Kaya kapatid, kung ano mang bigat ng problema mo, takbo ka lang kay Lord. Sumbong ka lang kay Lord. Umiyak ka sa harapan ni Lord. Kapatid, kung ikaw ay lalaki, hindi nakakabawas ng pagkalalaki mo ang umiyak kay Lord. Kasi sabi niya sa pangako niya, i-deliver niya lahat ng problemang dinadala mo. Siya na ang magpapasan niyan. Siya na ang bahala sa'yo. Kasi may mga times talaga, may mga problema tayong hindi natin kaya kung wala siya. Wala naman talaga tayong magagawa kung wala ang Diyos. Sa lahat ng mga problemang napagtatagumpayan natin, laging nasa likod natin ang Diyos. Wala tayong magagawa kung wala siya. Kaya kapatid, normal lang na umiyak ka kay Lord. Normal lang na magsumbong ka kay Lord. Normal lang na tawagin mo siya sa panahong hindi mo na kaya. Trust God more and you will see His words. Peace.